Ito ay stainless steel na lightning ring na order ni Sir Vincent na pinadeliver ko sa GNT, papunta doon sa kanyang lugar sa Pasay City. At ito ay stainless steel na singsing na pwede lang madala sa kahit saang lugar, pwede lang mabasa ng tubig kapag naliligo, kahit ito ay tubig dagat. So magagamit ito ng pangmatagalang panahon, ito ay iingatan lamang at isusuot lang niya palagi. So stainless steel po ito na singsing, at ito ay solid na singsing, at kaya nagagamit siya sa pangmatagalang panahon, at pwede lang isuot sa kahit alinmang parte sa kamay na naisin o magkakasya. So size 9 ito, at meron itong kasama na isang kwintas na meron ding mga laman na mga banal na salita, mga mutya na maliliit. Yan, pang proteksyon, panghalatang proteksyon din na kwintas. Ito ay susuot lang din palagi. So pwede lang din madala sa kahit saang lugar, pwede lang din mabasa ng tubig kapag naliligo. So lahat ito iingatan lang para tumagal sa tao, at isusuot lang palagi upang mabilis mag-absorb sa katawan yung mga powers at bisa nito. So ito naman ang mga yung singsing na hindi pa siya nalagyan ng mga laman sa loob. So meron akong mga sinulat na sobrang liit na mga banal na salita. So pinold ko yan, tapos yan ay sobrang liit na pagkasulat para magkasya doon sa loob. So pinold ko, tapos nilagay ko dito sa loob ng aking singsing. Ganyan ang kanyang itsura nung aking nilagay yung mga banal na salita na iyon. Yun ay mga formula na pangkalahatang proteksyon din na mga banal na salita para makakatulong itong singsing sa kanya. At meron namang sobrang napakaliit na mga mutya na pino. Ginawa ko itong pino, marami ang uri ng mga mutya ng mga pino-pino, para naman ito ay magkasya doon sa singsing. So kailangan pino lang. May mga mutya ng linta, merong libon na kabibi, libon na suso, kahoy na naging bato, at iba pa, mutya na langgam, at iba pa, kadahon ng kurutan, mga ganyan. At saka ako naman ito pinatungan ng aking mga mutya na itim. So yun ay solid na mutya.